kilala mo? Bakit kasi sabi mo sino? Hey guys. Kapag kami man nagliwaliw. At the date ni Tata. Siya inang dami. Nakadugang anak tuloy. Our grave market. Pakanang yun. God bless you. Yan yung mga kamu ano ipakanda kayo. Hindi ko naman ginawa eh. It's okay. Medyo mainit though. Elvis food. Mas baka naga mo. Ano, kamuko to. Para naman akong bata. Go. Enough. Next time dito tayo. Baby. Nalpas man. Nalpas TV ngayon. Kabarbaro nga natin nga building. May naramid da. Uray siya kita malaw may dito yun nga lugar ti downtown. Our grave market. She is my model. And that's my tomboy. Yan yung mga marites ng Canada. Yan. Original marites. Just relaxing, mama's Mama, 13 seconds na. Tayo mo na. Process yung marites. They are called the marites in Canada. Okay? Mang manganda marites da nga marites. Kaya lalaki, binalyo niya yung McDonald's na yon, kaya suot-suot niya Yes, lagi. may nagbigay na friend sa kanya. The polo shirt. He didn't know it was McDonald's uniform. Oh.
Binablock mo naman ako rin. Diyan tayo matutulog sa bahay mo, Le? Sa apartment nyo? Kunwari homeless tayo, dito na tayo matutulog. Dito na ang rental apartment nila. This is where they live. Close to the police station. So, this is the police station.